Yo, what's up? This is your boy ZOC at muli nandito kayo sa aking channel na ZOC TV. Yes sir, shoutout na pala sa Rapture Family, shoutout sa Soundstrain at Ibak Hip Hop Movement. Pakilike po sa Facebook at salamat din po sa Real Vibes Clothing, Soundstrain Clothing, shoutout sa inyo. At for today's video, tuturuan ko kayo at papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng homemade milk tea. Okay, tama po ang inyong narinig. Ito, una, tama ba homemade milk tea? Milk tea. Ang mga kailangan nating sangkap, una sa lahat para sa Milo milk tea ay syempre Milo. At isa pang flavor nating gagawin ay mango. Kailangan po hinog para hindi siya hilaw. At next, Great Taste White para sa mga coffee lovers natin dyan. Tatlong flavor po at wag na natin kakalimutan ito po. Oh. Ito po yung pearl. Yan. Oop. Sumabit sa daliri. Yan. Oh my God! Kailangan din natin ng baliktad. Evaporated milk, kahit anong brand po. At condensed milk, at kahit anong brand din po yan. At huwag natin kakalimutan yung yellow. Okay. Let's start sa Milo. Unang gagawin natin ay ilagay muna natin yung yellow. Yan. Isang baso para sa isang tao. Dapat malinis po yung kamay natin, ha? Magugas po tayo bago natin gawin ito. Oh. Oh. A few inches later. Okay. Tapos 10 scoops ng Milo na powder. Shoutout Milo, baka naman. 1. 10 kutsara po, ha. 2. Medyo gamitan nyo ng tansyameter. 3. Para masarap. 4. 5. 6. 7. 8, 9, and kulang pa yan. Yan, para malasa ang isa pa. Basta 10 ang bilang. Sira ulo ka ba? Tapos 10 rin ito. Ay hindi, tansyahan na lang. Oh, ayan oh. Tansyahan na lang yan kaysa iskupin pa. Ang dami oh. Oh, okay na ba yan? Dagdagan pa natin ng konti para masarap. Oh, okay. At huwag natin kalimutan. Kanina evap yun, ha. Ito naman condensed milk. Tansya-tansya na lang rin. Yan, baka sobrang tamis. Opya. Diabetes. Oh my God. At haluin natin. Dapat may onting tubig to eh. Ayan, nalagyan ng onting tubig para medyo may pampadulas. Tulungan natin kasi didikit-dikit yan. Ayaw matanggal. Start natin ang Siyempre, halo-halo natin ng konti mga kapatid. Sa sunod pala dapat yellow na crush. Cube ice na dinurog lang kasi ito eh. Siyempre, check natin kung mayroon pang mga buo-buong yellow. Gawa po, homemade sa Milo milk tea. Di kayo gagastos ng dyan, ng 300.
Ay, correction lang pala. Ano pala to? Shake. Pero gagamitan natin ng ng tapioca pearl. Hindi pala milk tea kasi wala tayong tea. Sira ulo ka ba? Milkshake. Yan. Homemade, okay? At next, syempre, ito na, tapioca pearl natin. Yan. Maganda yung homemade kasi magsasawa ka sa pearl eh. Kesa bumili ka dyan sa labas, minsan di na masarap. Tapos ang mahal-mahal pa. Eh dito ka na lang, sarili mong gawa. Kung di man masarap, tanggap mo na. Pero sure to, masarap. Bahala ka sa buhay mo. Oh. Ginusto mo yan. Kulang pa yata to. Kinukutsara ba dapat to? Okay. Oh, yeah. Yan. Ito na masyadong puno. Ikakat ko naman. Titikman natin mga kapatid. Ito ang homemade milkshake by DOC. Pangit pag may straw kasi ipin. Halo-halo natin konti. Masarap. Nakasamba yata ako. Good. Ito naman po ngayon, gagawin naman po natin yung Great Taste White na pearl shake. Napakadali lang naman yan. Lagay natin muna yung yelo. Tsaka per serve, isang taoy, isang sachet. Per isang serving, isang sachet po. Simple lang naman to, madali lang, kayang-kaya nyo gawin yun sa inyo. Ito, evap milk. Ano lang yan, tensiometer. Condensed tensiometer din, baka sobrang tamis. Okay, cover. Natin konti. Bango, kaping-kape. Great taste na doon. At i-ready po natin, syempre yung pearl. Ito na po. Yan. Great taste white. Pearl shake. Titikman natin ngayon. Haluin natin ng konti. Sarap.
Mmm. Parang ano? Parang masarap eh, hindi ko ma-explain eh. Basta masarap. At syempre, for the last na gagawin natin, ito naman, mango pearl shake. Same procedure lang mga kapatid. Ilagay natin to. Mango. Tansya-tansya. Isa pa nga. Ginagaya mo nga ang lipan. Bebe. Ay, pang bebe. Samahan ka. Halo natin konti. Resto. Siyempre, handa pa rin natin yung pearl shake. Yummy mga kapatid. Ayaw ko malaglag, baka bumigla na naman to. Ano ni bebe? Ano sabi ni bebe? Ano sabi ni bebe? Sabi? Muntik na naman. Ito po mga kapatid, ang ating mango pearl shake. At titikman natin, syempre haluin natin ng masarap na pagkahalo. Ganyan. Ayan. Ha? Ano sabi? Gan. Sarap, ayos to. Ito ang gusto ko sa tatlong mango. Gan. Makakapag-pearl shake kayo habang nasa bahay lang. Hindi na kailangan lumabas, bilhin lang mga ingredients. Stay safe, maraming salamat sa panunood. Kampay tayo. Kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe, click the notification bell sa baba. It's your boy DOC, and I'm out. Peace! Well, that's practice making me